Heto na huling araw ng makayakap ko balik. Heto na, heto na. Ayun! Yan! Maraming salamat pa sa inyo lahat! Gusto ko sa aking libutin ito. Kaso, ayaw ko namin ito kasi gusto ko sa akin itong libutin. Kaso, maganda lang isip ko sa ako baka kasi dumapit ng mga maraming estudyante. So, naisip ko po na dito na lang po muna. Ito naman po, next song ko po ay para pa rin po sa inyo lahat. Kagaling po sa mga nagpe-perform ngayon sa kasali po sa Musika 4 po. Ito po song po ay para po sa inyo po talaga ito inspirational song po. Maraming salamat po sa inyo lahat. And yun po, thank you po sa support niyo po sa akin. Nandun po ako sa journey ko po sa The Voice Kids po. Maraming salamat po sa inyo po. Music po. Bababa po